Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a walk. Savannah. Welcome back to my channel. This is Mama Bear. So today in this video, wala po tayo munang tutorial or anything. Ang ating pong ganap is magmumukbang po tayo. Ay mukbang, ayan. Tuturuan ko kayo kung paano maging mataba. Ayan, kakainin natin ito. Pero hindi ko ito ubusin, guys, ha. Napaka-selfish ko naman kung uubusin ko ito. Ayan. Kung bago ka lang sa aking channel, please subscribe and click the notification bell para naman updated ka kung meron akong bagong upload na video. So, mag-start na ba tayo? Ayan, nandito na yung ating pakwan, watermelon. So, si Sir Emerald Moss, shout out to Sir Emerald Moss kasi siya yung nagbigay sa akin ng idea na magmukbang daw ako ng fruits. Ayan. I'm going to mukbang fruits now. Sir Emerald Moss. Ayan. Shout out pala sa aking mga bagong channel members. Ayan. Mega shout out. Kamote. Ayan ang ating kamote. Minit-init pa siya, guys. Tapos ang ating favorite ng aking mga bibi. Ng aking mga itlog. Siyempre, nilagang banana or saging. Boiled banana. To, masarap to kasi tawag dito, walang mantika, talagang puro mga binoy lang siya. Pero hindi ko nito ubusin, guys, ha. Ito yung mukbang, kakaibang mukbang na hindi ko ubusin. Pero hindi ubusin kasi meron pang kakain iba. So, kailangan kong awatin yung sarili ko. Kaya ko tong ubusin pero hindi ko pwedeng ubusin dahil wawa naman yung mga itlog ko, 'di ba? Siyempre kailangan din nilang kumain, hindi lang ako ang kakain. So, unahin na natin yung yung ating banana. Ito, yung ating banana na nilaga. So, kain tayo, guys. May init-init pa siya. Ayan. Ito siya, oh. Ayan, oh, dilaw na dilaw. Sarap, diba? Talagang nilaga ko to with salt. Ayan. Pag naglalaga kayo, guys, lalagyan ninyo ng asin para maglaban yung wala. Sabi nila, lagyan daw ng asin kapag naglalaga. Ayan. Magandang breakfast to at saka merienda ang banana. Pero na-offer siya eh. Sobrang tamis niya na. Masarap din tong tawag dito banana Q or turon. Pero mas gusto ko talaga yung nilaga, yung ganito. Kasi less na sa oil, tipid sa mantika, 'di ba? Tsaka sa sugar kasi matamis na siya. Tamis. Ayan, kain tayo, guys. Pagpasensyahan nyo na at ito ang aking vlog for today. Iinggitin ko muna kayo. Siguro itong saging, kaya ko lang kainin is 3 hanggang 3 o 4. Ang dami niya kaya, di ba? So, bigyan natin ng chance kumain yung aking mga alaga. Ayun siya, oh. Ang dami, oh. Diba? Makakaisa na ako, ha. Asan na yung basura ko? Ayan, lalagyan natin yung basura dito para bilang natin. Mamaya, sumobra tayo. Sumobra tayo. Mag-penalty tayo. Ayan, sobrang lambot niya na, guys. Shout out sa wig ko, ayan. Nasa wisho siya ngayon yung wig ko. Ayan, shout out pala sa aking subscriber. Malapit na kaming mag 5,000 subscriber, guys. Nakakadalawa na ako. Sobrang tamis niya, guys. Mag-hyper ako nito. Ayun siya, hindi ko na inalis sa
Alam nyo ba, umaga ngayon, breakfast pa lang to. So, patay ang heavy breakfast na itong gagawin ko. Pero puro siya fruits, di ba? Shout out pala sa sponsor nito. Charot! Ang tamis. So, parang piling ko talaga makakadalawa. 3 lang ako ah. Ito na lang ako. Ayoko na masyadong matamis. Gusto ko yung parang medyo maniba-niba. Alam niyo ba, masarap din yung ganito na nilagang saging na medyo mahilaw-hilaw. Tapos isasawsaw mo sa paksiw. So, ganito. Medyo mahilaw-hilaw siya. Parang maniba. Masarap siya isawsaw sa paksiw kasi yung bata pa ako, ganun lagi yung hinahanda ng nanay ko. Minsan yung kamote, tapos isasawsaw sa kamoting kahoy, isasawsaw sa paksiw. So, masarap din yun, guys. Siguro next time mag-ano rin ako magmukbang ako yung saw sa paksiw. Kaya lang ako lang kakain. Tsaka si Papa Bear. Kasi ang gusto ng mga bata, ayaw nila ng mga paksiw-paksiw. Makain sila ng isda, pero ang gusto nila yung sinasabawan with kamatis tsaka malunggay. Yun lang, tas perito. Pero yung ganun yung parang nawiwirduhan sila kasi merong asim na may luya. Ayaw nila nung may luya. Hindi ako nakapaghanda ng tubig. Baka mabilaukan ako. Ang laki ng pakwan na dala ni Papa Bear. Hindi ko alam kung magkano bili dito. Hindi siya magkasya sa rep. Grabe yun. Malaki pa sa mukha ko. Malaki pa siya sa mukha ko. Ang laki-laki. Yeah, ang bigat niya. Munti ka nang masira ang rep. Guys, para makakatatlong saging lang ako. Yun naman ako nag-almusal. Nila akong tubig. Meron pa akong kamote. Kamote ni Mami. Mi, kamote mo, niluto ko na. Kamote ng biyanan ko. Mukha ako 3. Alam ko. Dito na nagpaalam sa vlog. Ayaw ko. Ang takaw ko. Wait lang guys, kukuha akong tubig ha. Ayan, kukuha ako ng tubig ko guys. Baka mabilaukan ako, walang tutulong sa akin. Wala sila, nasa kwarto sila lahat. Ako lang nandito sa labas. Bali, nakatatlo lang akong saging guys, hindi ko kaya. 3 lang talaga kaya ko. Ayan, 1, 2, 3. Tapos ito, yung kamote naman tayo. Excuse me. Tama, nabusog na ako. Kamote. Ayan, kamoteng ninenok ko. Ayan, kamoteng nawawala. Ito, kumakain din yung mga anak ko nito. Pero hindi nilaga. Yan, masarap sa kanila to yung pag mo, tawag dito, ilagyan mo ng asukal, gawing kamote cube. Kumakain din sila nito. Pero ito, nilaga ko para pa in case na kamote cube ko, mabilis na siya maluto. Kung ayaw nila, 'di ba? Ganun na lang. Tingnan natin, ha? Wait lang. Ayaw matanggal yung balat eh. Ayan, may kinain ko na yung kamuti mo. Tamis. Kain tayo guys, kamote.
Kamote, pwede rin siyang ihalo. Itong kamote, pwedeng ihalo din sa togi. Yan, masarap din yan. Togi, talagyan ninyo ng kamote. Tapos, matamis-tamis siya. Giniling. Yung mga nagda-diet, ito talaga yung kinakain nila, di ba? Usually, yung mga saging, kamote, yung diet talaga. Ako kasi, makain ako nito, pero hanapin ko pa rin yung kanin kasi marami akong ginagawa. Nahihina ako pag hindi ako kumain kanin. Pero ang ginagawa ko na lang ngayon is, kasi feeling ko overweight na ako ngayon eh. Simula nung na-lockdown na overweight ako. Hindi ko alam. Wala naman nang makain. Pero na-overweight pa rin. Siguro sa stress. So, ginagawa ko na lang sa gabi, nagli-less na ako. Hindi na ako makain ng rice. Kung ano yung ulam sa gabi, yun na lang yung kakainin ko or magpapapak na lang ako. Pero nag-start lang ako ngayong March lang. Para naman kasi as in overweight na talaga ako kasi hindi na kaya ng katawan ko yung aking body, hindi na kaya ng aking yung balakang, ng aking likod, pati aking paa. So, na-overweight ako. Maliit lang kasi akong tao, tas ang taba ako. So, dapat naaayon din yung katawan natin sa height natin. Diba? Tsaka mahirap pag overweight. Mabilis ka mapagod. Wala, busog na ako. Narinig nyo naman, dumikay na ako, diba? Hindi pala ako papasa sa mga mukbang. Prutas pa lang to ha. Pero mabigat kasi to sa tiyan, diba? Paano pa tong watermelon? Ito may tubig to, diba? So, nilagyan ko siya ng salt. Hindi ko alam kung ano. Pero huwag kayong mag-alala guys, hindi masasayang to. Kasi may mga kakain pa nito. Hindi to masasayang. Mauubos at mauubos to. Hindi ko lang pwedeng ubusin talaga. Diba? Pag sinama ko naman sila sa mukbang, magulo kami. Magulo kami. Ayan. Mauubos yung oras. Isa pang kamote. Para kalahati ito ng isa eh. Kamote kayo dyan. Pampautot. Mag-comment kayo guys kung ano maganda pang imukbang. Gusto yung matipid lang ha. Kasi wala tayong budget. Yung matipid lang na na pagkain. Wala tayong budget dyan. Takaw ko. Busog na ako. Parang gusto ko nang uminom ng maraming tubig. So, isa lang yung naubos ko na na tawag dito. Kamote. Nakatatlong saging ako tapos isang kamote. Ilas na natin. Alam niyo ba, dapat may mais pa to eh. Kaya lang naisip ko, parang hindi ko nakakayanin. So, hayaan mo na yung mais. Hindi ako nang subuko. Ang takaw mo, Mama Bear. Ayan. Tubig muna ako guys ha. Siyempre, hindi malamig yun. Bawal malamig.
kasi sisipunin tayo. Ayan, dito na tayo sa watermelon. Lagyan ko siya ng konting asin. So, ito na lang iaangat ko. Kain tayo. Pangatlong batch na. Padami ng asin. Ang tamis. Gusto nyo mag-diet, ito na lang almusal ninyo guys. Ito ang aking almusal for today. Kasi ang oras ngayon is 9 AM Pinas time. Pero hindi ko to kaya ubusin guys ha. Kaya nang sinasabi ko sa inyo, bagay na bagay ito ngayong summer. Sobrang init ngayon sa Pinas. As in, tapos paggabi, ang lamig-lamig. Kaya, puso ang ubo. Puso ang ubo. Ito masarap din sa outing, di ba? Yan, sana all nakakapag-outing. Miss na miss ko na yung dagat. Gusto ko na magpakalunod sa dagat. Yung mga bata ayaw kumain nito pag hindi tinanggal yung mga buto. Naiistorbuhan sila sa mga buto. Pero si Ilay masipag kumain nito. Tsaka yung pinya. Papaya. Masarap din papaya. Yung parang nabubusog na ako. Parang hindi ko na kaya guys. Ayan, gusto ko palang mag-shoutout sa mga lagi pumupunta sa live ko. Ayan, thank you guys. May live po ako lagi guys, 6 PM Pinas time, Monday to Saturday. Minsan Sunday nagla-live din ako, pero depende sa aking time kung available ako. Basta kung bago kayo sa channel ko, click the notification bell para updated kayo kung meron akong bagong upload na video. So, siguro hindi ko na ito uubusin guys. Ang dami ko na nakain. Hindi ko na kaya, baka isuka ko na to. Ayan, ang dami niya pagtira oh. Pero ilalagay ko sa rep guys, huwag kayong mag-alala ha. Kasi bawal mag-aksaya ng pagkain. Kailangan walang masayang. Kakainin lahat. So,
hindi nasasayang dito sa amin guys. Kailangan kakainin, uubusin talaga dahil sa hirap ng buhay. So siguro hanggang dito na lang ang aking video for today. Thank you guys sa pagtiyaga ninyo sa panonood sa akin ngayong araw na to. Yan, may natira pa akong saging guys. Nakatatlo ako, pero parang ang bigat-bigat na ng tiyan ko. Tapos yung kamote, ayan, nakaisa ako. Yung kamote ni Mami. Salamat sa mga sponsor ng ating pagkain for today. At thank you, at meron tayong pagkain na makakain everyday. Ayan, always be thankful na meron tayong mga blessings na pumapasok sa ating buhay or dumarating. So, dun lang guys. Thank you for watching. Hope makita ko ulit kayo sa aking video. Bye! Have a happy weekend.